Hi everyone, this is Arevirella and welcome to my YouTube channel. So guys, it's already 12 midnight na and I need to use this kasi hindi ako pwede maglakas ng boses since sila mama ay natutulog na. Late na kasi, ulitin ko, 12 midnight na at eto, nagba-vlog ako para sa inyo. Kaya guys, kung maaalala nyo, yung first vlog na i-upload ko last week, may mga ilang nakuha ko yung attention. Nagtatanong saan ako nag-edit, paano ba ginawa ko, anong application ang ginamit ko. So guys, ayun, mobile phone lang ang gamit ko and the application na gamit ko is, KINEMASTER. Pero yung KINEMASTER kasi, may watermark. So our video for today is how to remove KINEMASTER's watermark. Yan. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo, like this video, and share nyo na din. And click the notification bell below. Huwag na tayo magtagal. Diretso na to. Turo ko na sa inyo to ng mabilisan para makapag-start na rin kayo mag-edit ng mga videos na gusto nyo i-edit malamang. So, if you wanna know more, kung gusto nyo matuto, just keep on watching. Kintab. So guys, start na tayo. Kung makikita nyo sa taas, ayun yung KINEMASTER na i-download ko from Google Play Store. So, open natin siya guys. Ayan. So, ayan po ilalabas. Allow KINEMASTER to access photo, media, and files on your device. Click allow. Then, ayan. So guys, ayan yung intro niya. Then, swipe nyo lang siya. Swipe and swipe and swipe. Then, click start. So, ayan guys. After nyan, lalabas yung KINEMASTER Premium Access. So, meron siyang remove watermark, no ads, 1,000 plus premium assets, and premium feature support. And kailangan mo pa magbayad ng 195 pesos a month or 1,150 pesos a year. And may 7 days free trial siya. Pero, hindi tayo mag-a-avail ng premium access ha. So, i-close po natin yan. Close po natin siya. So, ayan, So, ayan guys, ayan. Kung makikita nyo, yan yung mga previous videos na na-edit ko this past few days. Pero dyan sa may ads na nasa taas na hindi yan kasama. And eto naman is, pag magka-create nyo ka pa lang ng bago mong i-edit na video or picture. So, di na muna natin gagamitin yan. So, may mga edited video naman ako. Yun muna gagamitin kong pang sample. So, click natin to. Ayan. Click lang ulit natin siya. Ayan. Ayan guys, kung makikita nyo, ayun yung watermark ng KINEMASTER sa taas, And may remove button siya dun sa may gilid ng KINEMASTER. So, pag pinindot natin yun, ayan yung lilitaw. Babalik lang tayo sa KINEMASTER Premium Access. I-close natin yan, hindi natin kailangan yan. So, ayan guys, ayan siya. Diba? Ang pangit kasi na may watermark. Diba? So, tanggalin na natin yan. Close na natin yung KINEMASTER na i-download natin from Google Play Store. Ayan. So, guys, bumalik tayo sa homepage. Ang gagawin natin is i-delete natin si KINEMASTER na downloaded from Google Play Store dahil hindi natin siya kailangan. And now, proceed tayo sa pag-open ng ating browser, Google Chrome. Si Tente, nanonood kasi ako ng Naruto. Huwag yun ang pansinin. Then, ayan. Search nyo is AC Market. No? AC Market. Search nyo siya. Ayan. Ayan guys, pagka-search nyo, ayan, yung unang link na lalabas dyan sa top, yun yung i-open nyo ha. Yun nasa taas lang lagi. So, open it. Ayan, welcome to AC Market. So, dyan natin i-download si KINEMASTER Video Editor. But before that, i-download muna natin si AC Market. So, after nun guys, download now. Ayan, may lumabas sa akin. Do you want to download AC Market again? Lumalabas kasi sa akin yan since na-download ko na siya before, So, download pa din. Click it. Ayan. Downloading file na siya. So, wait lang natin siya matapos. So, ayan guys, tapos na siya agad. Download completed. So, click lang natin siya guys para may open na natin si AC Market. But, before that, again, kailangan muna natin siyang i-install sa ating phone. Ayan, lalabas yan. Do you want to install this application? It does not require any special access.
click install pa din. Installing. App installed. So, ayan guys. Click done. Ayan, close na natin ang ating browser. So, ayun na guys, si AC Market, naka-install na siya sa phone natin. Now, ayan, i-open natin siya. So, ayan guys. Please allow AC Market to access photo, media files, etc. Just click OK guys. And, ayun, lahat ng permission, allow lang natin siya. Click allow. Ayan. So, naka-open na. Proceed agad tayo sa search bar. Type KINEMASTER Pro Video Editor. Ayun. So guys, ayan na si KINEMASTER. Unlock na lahat ng premium features niya, no? So, ayan. Click the download button. Click it. Ayan. And click again the free download button. And then guys, wait lang natin siya. So, ayun guys, sobrang laking tulong sa akin neto, no? Hindi na ako maghahanap ng mag-e-edit ng videos ko or magpapakahirap mag-hanap ng application pang-edit ng videos ko na walang watermark o bibili agad ng laptop pang-edit ng videos ko since bago lang ako sa pag-vlog. Mobile phone lang sapat na and super dali lang mag-edit sa KINEMASTER. So, ayan guys, download started. In-skip ko na ng konti yan. So, para makita nyo yung progress ang pagda-download yun ng application, just click the download button sa taas. Ayun siya. Click it. So, ayan. So, tapos na pala mag-download ng KINEMASTER daw. Click the install button. Install na natin siya agad-agad. Ayan. Balik tayo sa ganyan. Uulit lang din yan. Do you want to install this application? It doesn't require any special access. Click install. So, ayan guys, antay lang din matapos yung installing niya. And then, ayan, app installed. So, after yun guys, click lang natin ulit yung open button sa baba. Buksan na natin agad. Ayan, KINEMASTER. Allow lang ulit natin yung permission. Ayan, welcome to KINEMASTER. So, same procedure lang guys. Swipe lang natin lahat yan since yan yung introduction ng KINEMASTER na. So, yan, swipe, swipe, or swipe. Ayan, click start. So, guys, kung napapansin nyo, hindi na lumitaw yung premium access na ina-offer ni KINEMASTER sa atin. Diretso na agad siya sa editing lobby, patawag dyan. Basta yon. And guys, kung mapapansin nyo, yung mga video na na-edit ko sa KINEMASTER na na-download ko from Google Play Store, hindi siya nawala. Andyan lang siya, nag-steady lang siya dyan, And guys, same video lang din yung gagamitin ko. Titignan natin kung andyan pa ba yung watermark niya. So, open natin. Ayan guys, see? Wala na yung watermark na KINEMASTER sa taas. Wala na siya. Clear na siya and yan, papakita ko sa inyo yung store ni KINEMASTER. So, ayan guys, FX, transition, overlays, text, music, lahat yan may access na kayo. Lahat yan premium, pwede nyo na siyang i-download, wala nang bayad. Diba? Napakalaking tulong. So, yun na guys, makakapag-edit ka na ng videos mo, makakapag-upload ka na ng videos mo na walang watermark and maganda yung quality ng video pag dito ka sa KINEMASTER nag-edit. So, yun na yun. So, guys, that's it. Sabi ko sa inyo, sobrang dali lang eh. So, guys, kung may natutunan kayo sa video na to, kung nakatulong tong video na to para makapag-start ng pag-YouTube, please like this video, comment down below kung may suggestions kayo, may mga tanong pa kayo, gusto pa kayong malaman. And then, click the subscribe button and the notification bell para maging updated pa kayo sa mga sunod na video ko. Once again, this is Arevirella and thank you for watching. Thank you.